habang painit na painit ang summer, abay, huwag mong pigilan ang iyong sarili na gawin ang mga bagay na gusto mo, lalo na kung ang nais mo ay magpalamig ng libre, lumangoy ng libre, tumalon ng libre, at malinis na tubig at libre. Abay, ibibigay sa'yo yan ng Bayugaw Falls ng Luna, Apayao. Mula sa sentro ng Luna, Apayao, kailangan nating mag-travel ng 20 to 30 minutes papunta dito sa may Bayugaw Falls. Huwag kang mag-alala dahil kaya yan ng sasakyan mo. Pagkarating mo doon, bubungat talaga sa'yo ang naghihintay ng malamig na tubig ng Bayugaw Falls. Siyempre, hindi ka bibiguin ng lamig na hinahanap mo. Tama ka, ang Bayugaw Falls ay walang entrance fee. Ang Bayugaw Falls ay binubuo ng 3 talon na magkakasunod. Pero ang pinakamagandang languyan ay ang pangalawang talon, na siya rin ang may pinakamalawak na pool. Ang pangatlong talon naman ang may pinakamataas, na kung saan masusubukan talaga ang iyong fear of heights. Pero kung ako ang tatanungin, okay na ako dito. Dito na lang ako tumalon. Ipasindayaw, Apayao, sabi nga nila. So ano pang hinahintay natin? Huwag mo nang pakawalan ang summer ngayong 2018. Kaya sugod na! Go, go, go!